Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. DOH Region 3, hinikayat ang publiko na magpatingin kapag nakaranas ng sintomas ng tuberculosis. Road repairs sa NLEX, pansamantalang ititigil simula March 31 hanggang April 11. 1.2 million pesos alok ng PNP para sa ika-aresto ng mga sospek sa pagpatay sa isang pulis sa Bulacan. St. John Paul II Parish Church sa Bataan, idedeklarang National Shrine sa April 1. At Tulaok, Alenten Surzuela, mapapanood sa CLTV 36. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Bilang paggunita sa World Tuberculosis Day nitong March 24 ay nagtungo ang Department of Health Central Luzon Center for Health Development sa Tarlac City upang magbigay ng wastong kaalaman ukol po sa nasabing sakit. Hinikayat din ang kagawaran ng publiko na makibahagi sa kanilang layuning matuldukan ang TB. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. Ilang taon na ang nakararaan na mahinto sa pamamasada ng tricycle si Juanito Tacubansa matapos siyang tamaan ng tuberculosis o TB. Walang tigil ang ubo. Pagka umpisa nang nagkakaroon ka ng sintomas na ganyan, madam, yung TB sinasabi nila, medyo linalagnat ka. Di lang medyo talaga linalagnat ka. Tapos walang tigil ang ubo hanggang sa lumala ng lumala. Doon mo lang malalaman pag nagpa-x-ray ka. Doon yung advice ng doktor, maggagamot ka. Kaya naggamot ako. Kwento nito bagamat walang sinasabi ang ibang tao, ramdam umano niya ang pag-iwas nila sa kanya. Pamilya ko, sabi, naiya din na sabihin nilang iniiwasan ka. Pero alata naman hindi lang nila masabi sa'yo bilang magulang. Di nilang masabing direkta sa'yo. Ikaw na mismong ang mag-iingat sa sarili mo para sa pamilya mo rin yun. Kaya ako na pumayag na maggamot kasi kung mahal natin ang buhay, mahal din natin mga anak. Kaya ako, nagsikap ako maggamot. Kaya mula noon, hindi na ako nagarilyo. Naglilingkod ngayon sa komunidad si Mang Juanito bilang isang barangay tanod. At kahit magaling na siya mula sa tuberculosis, hindi pa rin pinalampas ni Mang Juanito ang pagkakataon na magkaroon ng karagdagang impormasyon ukol sa sakit. Nitong Biyernes, March 24, kasabay na pagdiriwang ng World Tuberculosis Day, nagtungo ang Department of Health Central Luzon Center for Health Development o DOH-CLCHD sa Barangay Tibag, Tarlac City, Tarlac upang magbahagi ng kaalaman ukol sa pag-iwas at paggamot sa nasabing sakit. Isa si Mang Juanito sa iba pang barangay officials, health workers at miyembro ng komunidad na dumalo sa nasabing pagtitipon. Pang-ihikayat ng DOH sa publiko, tara na't magbayanihan, TB ay tuldukan. Yung objective ng event natin ngayon ay mapa-increase natin yung kaalaman ng taong bayan tungkol sa sakit na tuberculosis, paano ito nagagamot, nadedetect, at mahikayat ang lahat na magbayanihan para matuldukan na ang sakit na tuberculosis. Sa tala ng World Health Organization, 7% ng populasyon ng buong mundo ang mayroong tuberculosis. Top 3 naman ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng nasabing sakit. Sa datos ng WHO, 1,627 na nagkakaroon ng TB kada araw at 85 katao ang namamatay bunsod nito rito sa Pilipinas. Ayon kay Nurse Jerliza Resede, ang coordinator ng TB Prevention and Control Program, 4 sa 10 katao ang walang ginagawa kapag nakakaramdam ng sintomas. 4 din ang nagagamot sa sarili at 2 lamang ang nagpapacheck up. Ang sakit na tuberculosis ay nakukuha sa pamamagitan ng paglanghap ng hangin na galing sa isang taong na meron ng bakterya. Ang bakterya na ito ay yung Mycobacterium tuberculosis. At kapag nakuha na yung bakterya, nagkakaroon ng mga sintomas tulad ng pag-ubo, paglagnat, pagpapawis sa gabi, o kaya naman ay pagbaba ng timbang na karaniwan ay lumalampas ng 2 linggo. Sa datos ng DOH nitong 2022, umabot umano sa 68,000 ang TB cases sa rehiyon. Subalit 59,000 lamang sa mga ito ang nahanap at nasuri. 94% ng mga nai-enroll ng kagawaran sa TB treatment ang gumagaling at natatapos sa gamutan.
Nilinaw naman ng DOH ang ilang misconception o maling paniniwala ukol sa tuberculosis. So unang-una dyan yung namamana. Maraming nagsasabi na ang tuberculosis ay namamana, na ang katotohanan ay hindi siya namamana at nasasabi na namamana siya kasi kadalasan sa isang bahay, madami yung nagkakaroon ng TB. Kung halimbawa nakita natin yung isang nanay may TB, kadalasan yung anak meron, yung kapatid nun meron, kasi nakukuha siya sa hangin. So hindi siya namamana, nahahawa yung mga anak dahil yung maaari yung mga magulang ay merong TB at hindi ito nagagamot. Pinaalalahanan din ng publiko na bagamat nakamamatay, hindi dapat ikahiya ang TB dahil ito ay nagagamot. Ang TB po ay nakakamatay kapag hindi siya nagamot. So libre ang mga gamutan natin. Mas maagang ma-detect, mas maagang maagapan, magamot, mas kokonti yung magiging side effect nito, maaari yung pagkasira sa baga, mas kokonti. At importante po na every year magpa-x-ray tayo, screening, para agad nating ma-detect kung tayo ang may TB. At sana po ay yun, magpalaganap tayo ng tamang kaalaman para mas madami pa yung mag-seek ng care, mag-aware ng mga free services natin para tuluyan ang matuldukan ang TB na ito. Ayon po sa DOH, aabot sa 300 ang TB Health Center sa rehiyon na maaaring mutahan ng publiko. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatakda raw munang itigil ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang lahat ng konstruksyon, repair at rehabilitation sa kahabaan ng expressway simula po March 31 hanggang April 11. Ito raw ay upang matiyak ang kaayusan at maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko, bunsod ng inaasahang pagdagsa ng mga motorista ngayong darating na Holy Week. Payo ng NLEX sa mga nagbabalak bumiyahe at magbakasyon, tiyakin daw na may load ang inyong mga radio frequency identification o RFID para maiwasan ang anumang abala o aberya. Nariyan umano ang iba't ibang reloading channel ng RFID gaya ng EasyTrip kiosk, online payment apps at iba pang payment centers sa mga mall, bangko at convenience stores hanggang maaari rin daw po ay bumiyahe ng mas maaga. At huwag sabayan ang dagsa ng mga motorista na posibleng magsimula sa Miyerkules Santo, April 5. Samantala, ayon sa NLEX, magkakaroon ng free towing sa pinakamalapit na exit para po sa Class 1 o light vehicle simula ika-5 hanggang ika-11 ng Abril. Sa ibang balita, plano raw amyendahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 138 na nagtatalaga sa full devolution of power sa mga local government unit. Sa assessment kasi ng gabinete ni Marcos Jr., lumalabas na hindi kaya ng maliliit na munisipalidad ang iniaatang na trabaho sa kanila ng national government. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Advantage na maituturing umano ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang pagiging lokasyon ng 2 mega healthcare facilities na pinopondohan ng national government sa pamamagitan ng Department of Health. Ito ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Barangay Dolores at ang OFW Hospital sa Sindalan. Para kay Vice Mayor BJ Lagman, kahit may malaking pondo na ang City Government ng San Fernando, ay isang hamon pa rin sa kanila ang itinutulak na Executive Order No. 138 o ang full devolution of power, lalo na kung healthcare program ang pag-uusapan. Kung ito ay fully devolved sa city government, mahihirapan talaga tayo to cope up. But instead, ipapasalamat tayo that we are within the regional centers, no? To include the regional hospital, no? Nakaka-aid sa ating mga kababayan na very accessible sa kanila ang healthcare sa national government level. Tayo naman, kinakaya ng ating pondo yung pag-alalay sa ating mga may sakit na kababayan. Pero we cannot really extend or give so much in doling out medical assistance.
Nakaalalay din ang provincial government ng Pampanga sa pagpapalakad ng mga district hospital gaya na lamang ng pagamutan sa Bulaon. Ayon kay Lagman, prioridad sa budget ng city government ang supply ng libreng gamot at konsultasyon para maitulak ang early detection and prevention. Malaking bahagi raw ng pondong na ilalaan ng LGU sa kalusugan ay napupunta sa pagpapatakbo ng mga barangay health centers. What we're targeting now is doon sa mga mega rural health units, doon sa prevention side, para hindi na umabot doon sa sakit yung simpleng pagtingin, pag-check up sa ating mga kababayan. So, doon tayo sa prevention. No? We're investing now sa ating mga rural health units. Pinaparami natin sila. Not just rural health units, but rural health units with specialized equipment. No? Kagaya ng laboratories, ECG, ultrasounds, and among others na kailangan na bago pa maging sakit, mabigyan na ng lunas. So, we're investing doon sa ating healthcare, and we hope that the national government will continue to extend pa rin, no, habang nandito tayo sa ganitong sitwasyon. And later on, maybe kakayanin na natin. Kaya kung si Vice Mayor Lagman umano ang tatanungin, pabor ito na marebisahan ang ilang palatuntunan sa Executive Order No. 138 ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagtatalaga ng full devolution of power sa mga LGU. Nito lamang March 22, sinabi ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman na hindi umano kakayanin ng mga local government unit ang full devolution transition hanggang 2024. Ito umano ang lumalabas sa assessment ng Malacanang kasama ang ilang kinatawan ng mga LGU at maging ang economic managers ng Administrasyong Marcos Jr. Nung sinabi po sa atin ng ating mga LGUs na hindi pa po nila kaya, even given that we're giving them enough funding as a result of the Mandanas case nga po, hindi po nila kaya implement yung mga ibang projects po na medyo yung tinatawag po natin mga big ticket and high impact projects po. So what we did po is the President asked us to study this and maybe make an amendment po sa ating EO 138. Ayon pa sa kalihim, hindi lamang ang usapin sa pondo ang dapat pakitunguhan sa planong full devolution, kundi maging ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng malalaking proyekto. But there are LGUs po that we know that are really lagging po. Hindi po nila kayang i-implement yung mga project kasi kulang po ang kanilang technical expertise and capacity to implement those projects. For example po, nakalagay po sa ating local government code, pati po yung kunyari, national irrigation system. I think a small water impounding system can be implemented by an LGU, but I don't think they can implement a big irrigation system project. Sa tala ng DBM, nasa 450 local government units, partikular na ang mga 5th class at 4th class municipality ang hindi pa umano handa sa karagdagang tungkulin na dala ng full devolution plan. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Gunos po sa mga tsuper at motorista magpapatupad ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa bansa simula po bukas, araw ng Martes, March 28. Ang Pilipinas Shell, Petron, Caltex, Clean Fuel, Sea-Oil, PTT, Total, Uni-Oil, Petrogas at Phoenix Petroleum ay magkakaroon ng 85 centavos na tapyas sa kada litro ng gasolina. 1 peso and 30 centavos naman po ang bawas presyo sa kada litro ng diesel, habang 1 peso and 90 centavos naman ang rollback sa presyo kada litro ng mga kumpanya na nagdadala ng kerosene. Epektibo po ang bawas presyo ng Caltex at Clean Fuel alas 12:01 ng madaling araw, habang alas 6 naman po ng umaga para sa iba pang kumpanya ng langis. Muling nagtipon ang mga miyembro ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga upang buuin ang Pampanga People's Council. Layon umano ng grupo na pagpatuloy ang volunteerismo, pagtulong sa kapwa at ang kampanya para sa mabuting pangungobyerno. Si JM De Jesus ang may report. Hindi raw natatapos sa pambansang eleksyon ng krusada ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga para sa volunteerismo at malinis sa pangungobyerno. Kaya naman itong Sabado, March 25, ay muli nagtipon-tipon sa Arzobispo de Pampanga, Ciudad San Fernando ang mga head organizer at conveners ng iba't ibang samahan sa ilalim ng naturang People's Council. Sa pangunguna ng Youth for Lenny Kiko Pampanga, tinalakay ang kanilang collaborative efforts at mga hakbangin tungo sa pagsulong ng good governance. Actually, ang binubuo po natin ngayon na transition ng Robredo Pangilinan People's Council to Pampanga People's Council ay nagsisimbolo na hindi lamang ito natatapos doon sa kampanya ng Robredo Pangilinan. Kung hindi, katulad ng slogan po natin na Kapampangan para sa Bayan, magpapatuloy po yung mga advokasya, yung mga adhikain na sama-sama nating binuo at ipinaglaban po noon dito sa bagong Pampanga People's Council. Layon din ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga na ngayon Pampanga People's Council na tiyakin magiging malinis ang barangay and SK election sa Oktubre. Hindi lamang sa Panguluhan dapat makilahok. Sa lahat ng halalan, lokal man o national ang eleksyon o ang government, kailangan maging kalahok. Dahil po, maliban sa kinabukasan, nakataya dito ang lahat Present sa naging pagtitipon sina Senator Rizal Ontiveros, dating Senator Kiko Pangilinan at Attorney Shell Jokno. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Ontiveros dapat magpatuloy ang kanilang nasimulan para na rin sa inang bayan. Talaga pong napakahalaga na ipagpatuloy yung nasimulan o nagawa natin noong 2022. At hindi lang po yung ating kilusan ng mga kakamping, lampas pa po doon para patuloy po tayong makipag-usap, makinig, at magbuo ng mga pagkakaisa, maging sa mga tao na maaring hindi pa alam yung ating mga mensahe noon o maaring iba ang kanilang paniniwala. Dahil tayo naman pong lahat ay lahat, mga Pilipino, mga kapwa-tao, pare-parehong nasasaktan, lalo na sa napakaraming issue pangkabuhayan, lalong-lalo na sa ngayon. At yan po ay pagkakataon na makipagtulungan sa isa't isa para sa mas maayos na pamamahala. Ayon naman kay Atty. Kiko Pangilinan, mahalaga ang tungkulin ng bawat isa, lalo na mga kabataan, upang mapanatili ang kaayusan sa pamamahala at mapakinggan ang bawat hinaing na dapat bigyan ng tugon. Inexhaustible energy ng anumang lipunan. Sabihin na natin, the never-ending creativity ng isang lipunan nariyan sa kabataan. Kaya tama lang. At dahil dyan, lalo akong naninindigan at nai-inspire na talagang mas maganda ang mangyayari dahil kumikilos ang kabataan. Ayon pa sa Pampanga People's Council, ito umunong simula ng mas pinalaki at mas pinalawak na volunteerismo, hindi lamang para sa probinsya kundi para sa ikabubuti ng buong bansa. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kinilala ng Pamahalang Panlalawigan ng Batangas ang kabutihan at naging pagtulong ng Pamahalang Panlalawigan ng Pampanga
sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Lunes, March 25, nang ibigay ni Batangas Governor Dodo Mantas ang gawad pagkilala at pasasalamat kay Provincial Environment and Natural Resources Officer Engineer Art Ponsalan na kumatawan sa Pampanga PDRRMC. Taong 2020 nang ilunsad ng Pampanga LGU ang Saup Taal upang maghatid ng tulong sa mga kababayan nating naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Taal. Paraan umano ito ng pagbabalik tulong ng mga Kapampangan sa lahat ng umantabay sa kanila nang pumutok ang Bulkang Pinatubo 3 dekada na ang nakakaraan. Mas mabibigyan na ng pagkakataon ang mga mag-aaral ng 2 malalaking universidad sa Pampanga na makapagtrabaho sa tinaguriang pinakamalaking mall chain sa buong bansa. Isang Memorandum of Agreement o MOA ang nilagdaan ng SM Supermall sa Pampanga para po sa employment tie-up katuwang ang Don Honorio Ventura State University o DAVSU nitong March 10. Pinangunahan ang MOA signing ni DAVSU President Dr. Enrique Baking kasama ni Richard Briones, Director for Career Services, Dolores Kiambao, VP for Student Affairs and Services, at Crystal Rio Manuel, Vocational Placement Coordinator 3. Samantala, March 23, 2023 naman, nang lagdaan ang kasunduan ng Angeles University Foundation o AUF school officials na kinabibilangan ni Engineer Jose Macapagal Jr., Vice President for Administration, at Dr. Carmela Dizon, Director ng Alumni Affairs at Placement Services. Binubuo naman ang hanay ng SM Supermalls nina Anady Lopez, HR Manager ng SM City Talabastagan, Rowena Martin, Senior HR Manager ng SM City Pampanga, Nora Pural, Senior HR Manager ng SM City Clark, at Kat Sigwa, HR Manager ng SM City Clark sa pagpirma ng naturang MOA sa magkahiwalay na nabanggit na petsa. Nakapalaw po sa kasunduan na magtutulungan ang 2 universidad at ang SM Supermall sa Pampanga na makalikha ng trabaho. Kasama rito ang isang coordinated project na malaki ang magiging epekto sa hiring, job placement at learning sessions. May posibilidad din umano na maisali ang mga magagaling na estudyante sa SM Internship Program for Exceptional Candidates. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangunang balita, nasa 1.2 million pesos pong alok ng PNP para sa ika-aresto ng mga suspect sa pagpatay sa isang pulis na naglabas po ng pabuya na nagkakahalaga ng 1.2 million pesos ang PNP para sa ika-aresto ng mga suspect sa pagpatay sa acting chief ng San Miguel Police na si Police Lieutenant Colonel Marlon Serna nitong Sabado. Ayon po sa Bulacan PPO, malaking kawalan sa kanilang hanay si Serna dahil sa angking dedikasyon nito sa trabaho. Si Marco Galang ang magbabalita. Patay sa engkwentro laban sa dalawang magnanakaw ang acting chief of police ng San Miguel, Bulacan na si Police Lieutenant Colonel Marlon G. Serna. Nangyari ang insidente pasado alas 10 ng gabi, Sabado, March 25 sa Barangay Bohol na Mangga, San Ildefonso, Bulacan. Batay sa inisyal na ulat ng kapulisan, nakatanggap ng tawag ang San Miguel PNP hinggil sa nangyaring nakawan na agad namang nirespondihan ni Serna at ng kanyang mga kasamahan. Binaril sa ulo ng dalawang suspect na sakay ng motorsiklo si Serna na naging sanhi ng kanyang pagkamatay sa pagamutan. Sugatan naman ang isang 17 anyos sa nangyaring insidente. Sa panayam ng CLTV 36 kay Police Colonel Relly Arnedo, Director ng Bulacan Provincial Police Office, Lunes, March 27, sinabi nitong malaking kawalan sa kanilang hanay si Serna dahil aktibo itong lumalahok sa mga operasyon para pangunahan ang kanyang mga tauhan. 3 linggo pa lamang umanong nakatalaga bilang OIC Chief ang nasawing pulis. Doon sa 3 weeks na yon, nagkaroon na ng isang operation na siya na naman ang nanguna sa anti-illegal drugs operation. Siya mismo ang nanguna sa operation. So masigabing po ito at pinapangunahan lahat yung mga operations doon sa station na yan. Sa ngayon ay meron na umanong tinitig ng persons of interest ang Bulacan PPO. At upang mapabilis ang pagkakaaresto ng mga suspect ay nag-alok na rin ng 1.2 million pesos na pabuya ang PNP. Para sa mga may impormasyon hinggil sa mga suspect, pwede umanong makipag-ugnayan sa pinakamalapit na police station. Pwede po silang lumapit kahit anong station kung saan sila malapit at kung mayroon namang sabihin natin na threat sa kanilang buhay, pwede silang pumunta mismo dito sa aking opisina, dito sa Provincial Police Office at kami ay makakaasa na bibigyan ng proteksyon. Tiniyak naman ni Arnedo na hindi pa babayaan ng PNP ang pamilya ng yumaong alagad ng batas. As of now po, may direktiba na ang ating Chief PNP at saka si Regional Director na sinasuhin ng ating labi ng ating kabaro, si Lieutenant Colonel Serna. So, nandun na po yung ating mga tauhan para ayusin. And pupunta po ako mamaya dahil the other day, busy po tayo dito sa kanyang manhunt operation saka yung mga other activities dito sa Bulacan for providing security assistance. So, mamaya po, naka-schedule po ako na pupuntahan po yung labi niya dahil kagabi, according dun sa focal person namin doon, yung contact person, naiuwi na po sa kanyang bahay. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isang linggo bago ang Semana Santa, isang pagtatanghal ang ipinamalas ng Sinokwan, Kapampangan na nagpapakita po sa tradisyon at pananampalataya sa Pampanga. Ito ang panata at panalangin ni Peter De Vera. Ang unang performance ay ginanap sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu at ang mga susunod pa ay magaganap naman sa Marquee Mall, Angeles City. Si Liana Canilao may report. Matapos ang 3 taong pagdaraos ng virtual, balik face-to-face ang Sinokwan, Kapampangan para sa kanilang pagtatanghal ng dulang pinamagatang Panata at Panalangin 12, a spiritual journey through culture and the arts. Ang unang bahagi ng pinaka-aabangang pagtatanghal ay isinagawa sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu sa Angeles City nitong Sabado, March 25. Sa direksyon ni Peter De Vera, ito ay nagpapakita ng mga gawin ng mga Kapampangan tuwing mahal na araw. Ito ay isang performance
for reflection and prayer. No? Ito ay isang demonstrasyon na ang ginagawa natin ay ialay natin. No? Parang hinihikayat namin ang lahat na magkaroon ng pagdarasal, no? Hindi lamang siyempre para sa sarili natin, pero gusto natin itong ialay sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa buong Pilipinas at siyempre kapayapaan para sa mundo. Layo ng pagtatanghal na maibahagi sa kasalukuyang henerasyon ang mga tradisyong bahagi ng makulay na kultura at pagpapakita ng matatag na pananampalataya. Sana ito'y maging tradisyon, no? Ito ay isang maging tradisyon na pwedeng we look forward to it, no? Na every year meron tayong mga ganitong klaseng palabas na para siyang it promotes our journey spiritually, our faith, no, dito sa ating komunidad, na kung saan pwedeng matuto ang mga kabataan at ang ating komunidad. Naging malaki rin ang gampanin ng iba't ibang individual at organisasyon sa pagdaraos ng produksyon. Nakatuwang na sinukuan Kapampangan ng Holy Angel University High School Batch 78, The Saints Incorporated ngayong taon para maihatid ang panat at panalangin sa publiko. In our age, at least, we are blessed. We are all seniors, so more or less we can already feel and experience the blessing of the Lord. So let us go out and help and support, especially looking for the lost, the least members of the society. Samantala po pwede pang mapanood ang panat at panalangin sa Marquee Mall, Angeles City sa April 2 at April 8. Hinihikayat natin ang lahat na ma-experience itong healing performance. Ginagawa na po namin siya na healing performance. So yung sino po yung pwedeng magkaroon ng or magbigay ng dasal para doon sa mga may karamdaman, wini-welcome po namin ito na before the presentation, ino-offer namin po itong performance na ito sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Matatandaan si Peter De Vera rin ang founder at executive director ng Anak Balebalayan o Balebalayan Museum for the Poor. Itinaguyod ng mga miyembro nito ang layuning mahalin ang kapwa sa pamamagitan ng paghimok sa mga tagapakinig na magbigay ng biskwit sa mga batang nasa kalsada. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Opisyal ng idedeklara bilang ganap na national shrine ang Diocesan Shrine and Parish of St. John Paul II sa Hermosa, Bataan sa Sabado, April 1. Kaugnay nito, isang liturgical celebration ang pangungunahan ni Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, ganap na alas 9 ng umaga. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang obispo ng Balanga at Episcopal Coordinator ng Divine Mercy Philippines at Asia na si Bishop Ruperto Santos sa pagkilala ng Diocesan Shrine at pagtataas nito bilang isang pambansang shrine. Ayon po kay Santos, taos-puso niyang pinasasalamatan ang mga minamahal na obispo na nagkakaisang itinaas ang Diocesan Shrine of St. John Paul II bilang National Shrine sa CBCP Plenary Assembly noong January 29. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hanap nyo ba ay masarap na pampalamig ngayong summer? Pwes, ito na po ang sign para tikman ninyo ang masarap na halo-halo ng Macabebest. Bukod sa online food delivery services, mabibili na rin ang the best halo-halo in town sa kanilang 6 na physical stores. Tara na't isatisfy ang ating cravings sa trip, treat at gimmick ni JM De Jesus. ang ipakilala sa social media ang Macabebes Halo-Halo. Sa nakakatakam na itsura ng kanilang produkto at very catchy na pangalan, hindi katakatakang magte-trending ito at sinubukan ng maraming Kapampangan. Pero ang sarap ng Macabebes Halo-Halo hindi lang sa branding at mga litrato, kundi sa lasa. Pero paano nga ba nagsimula ang The Best Halo-Halo in Town? Kwento na mag-asawang John at Lynette Yanga mula sa Angeles City, kasagsagan ng pandemya na maisipan nilang bumili ng ingredients para sa halo-halo. Sakto naman na may kaibigan din sila nagpadala ng mga sangkap at napawi ang kanilang cravings. Dahil naparami ang kanilang sangkap ay naisipan nila magbenta sa kanilang mga kapitbahay upang maipatikim ang kanilang family heirloom recipe. Ang ginawa namin, dahil ang dami naming nagastos sa sangkap ng halo-halo, binenta muna namin sa mga kapitbahay. Hanggang sa hinanap na rin nila, tapos hanggang sa lumaki. So from our subdivision, lumaki na siya hanggang sa labas, hanggang nag-start na kami as Cloud Kitchen. So dun sa Cloud Kitchen namin, nag-start kaming nag-deliver ng mga halo-halo sa mga subdivisions around our area. Sa sarap ng kanilang halo-halo ay hinahanap na ito ng mas maraming tao. At dito na raw ipinanganak ang Macabebes. Kwento ni Jan Yanga, hango ang pangalan Macabebes sa hometown ng kanyang mga magulang. Medyo cheesy ako, no? Pero kasi sa akin, very sentimental. From the brand name itself, Macabebe. Macabebe. So, we were giving tribute to our hometown ng parents ko, which is Macabebe. At the same time, we don't just sell halo-halo. We sell culture. We are promoting food tourism, and also we want to sell experience na when the customers walk away, they're very happy. So more than just selling halo-halo, we want our Kabalen from Macabebe to be proud na they have a brand to look up to. Paborito raw na mag-asawa ang halo-halo, kaya naman sinigurado nilang hindi basta-basta ang may experience sa mga titikim ng kanilang produkto. We want to also offer yung experience ng halo-halo kasi kami kasi nung nag-crave kami ng halo-halo, we're not just looking yung basta-basta na lang na halo-halo. Gusto namin nandun lahat kasi bumili ka na eh. So you want it to be the best. So yun yung gusto namin i-offer din sa customers namin na meron palang ganitong halo-halo na pwedeng magbigay ng maraming leche flan, maraming ube, kung paano yung preference mo. We're known for being generous, and we want to be generous as well. At dahil mataas ang standard sa mga Kapampangan pagdating sa pagkain, gumawa ng iba't ibang flavors ng halo-halo Macabebes para sa metikulosong panlasa ng mga Kabalen. Our regular flavors from the previous years, now we came up with combination flavors, no? Yung mga premium flavors natin, yung halo-halo, halaya con langka, halaya con leche, pastillas leche, and then pastillas con leche, and also yung ating jumbo overload. And today, on our anniversary, we're kicking off our 1-liter halo-halo challenge. So, yung ating mga parokyano, kung gusto nila makalibre ng halo-halo, they just sign up for that challenge at may chance pa silang manalo ng cash prize. Bukod sa halo-halo, mayroong din sampurado Macabebes. At kung dati-rati ay sa mga online food delivery services lamang mabibili ang kanilang ipinagmamalaking specialty, ngayon ay pwede na itong ma-enjoy sa 6 na physical stores sa buong Pampanga. Matatagpuan ang Macabebes kiosk sa Apalit, sa Marquee Mall, Mabalacat, Angeles Friendship, at ang 2 pinakabagong bukas sa SM City Pampanga Supermarket at sa South Supermarket sa Sindalan Ciudad ng San Fernando. Isa sa mga nag-franchise sa Macabebes ang loyal customer na si Diane Kisler Molenyo.
Actually, favorite po kasi talaga namin yung halo-halo. And then matagal na rin namin siyang naririnig, si Macabebes. And then one time, yun nga, may pinuntahan kami, nakita din namin siya. And tinry namin siya. And then sabi ko nga, ito yung pinakamasarap na halo-halo na natikman ko. Kasi marami na rin talaga kaming halo-halo na natikman. And si Macabebes po talaga yung pinakamasarap na tikman namin. Present naman sa opening Macabebes South Supermarket branch si Councilor Briggs Gonzales. Meron na naman tayong bagong ipagmamalaki itong ating Macabebes at dumagdag pa ito sa mga pwedeng puntahan ng mga turista dito sa ating syudad ng San Fernando. And we are hoping and praying for the success of this 6th branch dito sa Pampanga. Approve naman ng Macabebes halo-halo para sa mga first time na nakatikim nito. Actually, nabalitaan ko hapon to, mag-opening sila ngayon. At sulit na sulit yung pagdating ko dito, napakasarap. Hindi ka magiging sa pera mo. At dahil formal nang inanunsyo ng Pag-asa ang pagpasok ng summer season, huwag na magpahuli at tikman ng Macabebes halo-halo na kung saan marirefresh ang iyong pakiramdam dahil hindi ito tinipid sa sahog. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Mga karehiyon, isa pong pagtatanghal ang mapapanood sa CLTV 36 ngayong nalalapit na mahal na araw. Ito po ang Tulaok, a Lenten Sarsuela. Mula po ito sa panulat at direksyon ni Andy Alvis, tampok po ang RT Santa Rita. Ang palabas ay paglalahad sa naging buhay at sakripisyo ni Jesus na nakasalin sa wikang Kapampangan. Gaganapin ang Sarsuela sa Clark Parade Grounds sa Linggo, April 2, at sa Eco Park Santa Rita sa Martes, April 4 sa magkaparehong oras, alas 6 po ng gabi. Inanyayahan po ang lahat na manood sa mga nabanggit na lugar, gayon din sa ating himpilan. Dito po, live pong mapapanood o masasaksihan sa TV maging sa aming official Facebook page at CLTV 36 Official sa April 2. Isang siksik na basketball weekend ang nagtunghayan ng mga kabalen na isinagawa po nitong March 26, araw ng linggo. 5 po sa mga laro ng National Basketball League o NBL Youth sa kolehiyo. Bunlos sa Bukawe, Bulacan, nito lamang Sabado. Sa unang game ay nagharap ang Hustle Rising Sun at TPM-ong Malunggay Pandesal. Sinundan naman ito ng Caloocan Yangskivel RPBY kontra Napco S Jersey Bruins. Third game naman ang salpukan ng Hot Shots Basketball at Emeralds Academy. Sa ika-4 na laro ay nagharap ang Luwid ECP, KGM Basic at Tagaytay Micotol, at last game naman po ang Luwid Red Rose RAA kontra sa Taguig Junior Generals. Ayon po sa mga organizer ng NBL Pilipinas, malaki may tutulong nito sa mga kabataan active lifestyle at magkaroon sila ng oportunidad upang ipamalas ang kanilang talento sa paglalaro at makakilala ng iba't ibang manlalaro sa bansa. Ito rin ay magiging daan ng mga sports scouts upang makahanap ng mga new blood players na maaring isabak sa mga international games. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv.
Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.